the last lesson we defined history. Then we also gave elaboration on the mantra, no document, no history, and the progress of history. Do you still remember the output that I would like you to pass? That was all about document, any document that could help you write your life history. One of the documents, suggested document that I told you was birth certificate or a biodata. Okay, I know that you just asked your parent about your birth certificate, you photocopy it and then try to pass it because that will be one of your outputs. Or if you can find your birth certificate, you can have your own biodata. So that will be your output to be passed. No explanations, just pass birth certificate or biodata. We are about to start with chapter 2 and we're going to interpret the content and the contents of one of the primary sources or one of the documents. And for today, we're going to have Kartilya ng Katipunan. So what do you know about Kartilya ng Katipunan or KKK? Don't you know that the sources that made the history scandalous was the Code of Kalansiaw? So what was Code of Kalansiaw all about? The Code of Kalansiaw was in the Epic Maragtas, was part of the Epic Maragtas, and this code was written by Dato Kalansiaw. What's the meaning of code? Code. So code means rule, set of rules. And by this time, we're going to have KKK. So KKK, what is the meaning of KKK? KKK, takataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. KKK, or Katipunan, the most important organization in the Philippine form, in the Philippine history. Don't you know that this organization, Katipunan, had the following visions? First, to revolt against the Spaniards, and the second one is to have total independence from the Spaniards. So dalawa lamang ang nais na nasa sa isip or ang visions ng Katipunan. Yun nga, ang una ay mag-revolt against the Spaniards at magkaroon ng total independence sa kanila. Ang mga visions ng mga naunang heroes natin are this: to have equality, only to have equality, and to have protection from the abuses of the Spaniards. So di ba magkaiba ang kanilang visions? Ang ating Katipunan mag-aklas laban sa mga Spaniards at magkaroon ng total independence. Samantalang sina Jose Rizal at ang iba pang heroes natin kagaya ni Graciano Lopez Haina, Marcelo Ace del Pilar, magkaroon lamang ng equality and then protection from the abuses of the Spaniards. One of the most important Katipunan documents was the Kartilya ng Katipunan. Kartilya ng Katipunan. The original title of the document was Mga Aral ng Katipunan ng mga A and B o ng mga anak ng bayan. The original title of the document. The document was written
by Emilio Jacinto in 1896. Jacinto was only 18 that time when he joined the organization, the movement. He was a law student of the University of Santo Tomas. Bata pa siya noon, batang-bata, 18 years old. Si Andres Bonifacio ang unang presidente ng KKK at nakita ni Andres Bonifacio saw the value and the brilliance of Emilio Jacinto upon writing the Kartilya ng Katipunan. Andres Bonifacio felt that Jacinto's Kartilya was much better than his Decalogue. Ano ba ibig sabihin ng Decalogue? Ang Decalogue din ay code. Ang isinulat ni Jacinto ay 14 set of rules or rules. Samantalang sa Google, so you just Google it, have tried to meet Google and look for the Decalogue of Andres Bonifacio 10 and meron Emilio Jacinto ay 14. Bakit kaya 14? Ano ang nadagdag? So, aalamin natin kung ano ang nadagdag sa 10 and sa 13 versus sa 10 and sa 13. So, nakita ni Andres Bonifacio ang katalinuhan ni Emilio Jacinto. So, binigyang pagpapahalaga niya ang Kartilya ni Jacinto. So, ito ang ipinamigay sa gustong maging miyembro ng Katipunan. Ito ang way kung papaano pumasok sa KKK o sa organization ng KKK. So, si Emilio Jacinto ay naging secretary of the organization and took charge of the short-living printing press of the Katipunan. So, meron ring printing press ang KKK at siya ang naging secretary nito, ang printing press ng Katipunan. Bonifacio appointed Jacinto as a commander of the Katipunan in northern Luzon. So, si Jacinto ay 22 years old lang that time. Pero namatay siya at the age of 24 in the town of Magdalena, Laguna. I just want to reiterate or to emphasize this. Andres Bonifacio felt that Jacinto's Kartilya was much better than his Decalogue. Remember that Andres Bonifacio had 10 set of rules in his Decalogue, while the Kartilya, Jacinto's Kartilya, had 14 set of rules or rules. So he gave favor to Jacinto's Kartilya, and these are, I want to enumerate the set of rules of Jacinto. So this Kartilya was given to members of the Katipunan, and then let's find out the content and the context of this Kartilya. What is the difference between content and context? Content and context. So content, the whole part of the Katipunan Kartilya, and then context, the part of the Kartilya ng Katipunan. So let's find out the content and the context, and then let's analyze and interpret, and then let's also know the reason why he favored, or Andres Bonifacio favored, the Kartilya of Emilio Jacinto, and what are also added in the Kartilya in the rules to the rules of Andres Bonifacio. So I want to read this one by one. So this is the first one. Don't you know that the Kartilya of Jacinto was had two parts? So the first part was all about oneself, all about the virtues of oneself. The second part
was all about the relationship of one's individual or one's member to other members. So, isa-isahin natin ang Kartilya ng Katipunan. So, kinuha ko yung translation nito ay Tagalog or in Filipino para madali nating maintindihan. In our book, it is in English, but I research and I get the Filipino translation of this Kartilya ng Katipunan. So, babasahin ko isa-isa at uulitin ko lamang na our purpose in our lesson for today's meeting is to interpret and examine the content and the context of the document. And the document that we are having now is the Kartilya ng Katipunan. So this is the first rule. Babasahin ko. Number 1. Ang yan, ipa-flash ko on board, pero babasahin ko siya. And then, try to interpret this first rule. Ang buhay na hindi ginugol sa isang banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim, kundi damong makamandag. Uulitin ko, ang buhay na hindi ginugol sa isang banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim, kundi damong makamandag. So, every one of us has a purpose in life or purposes in life, and we should be what? A bright person. We should be having positive outlook or good deeds. If not, then kagaya tayo sa puno na walang lilim, walang shade, at damong makamandag. Ikinumpara ang ating buhay, yung walang palalong buhay, ang ating palalong buhay ay ikinumpara sa isang makamandag na damo o isang puno na walang lilim. Alam ko naman ang bawat isa sa atin ay mayroong ambisyon, mayroong mga ambisyon o mga purposes na gusto natin ay marating at para sa kabutihan, hindi lamang sa ating pansarili, sa kabutihan ng lahat. So, ang buhay, ang palalong buhay ay ikinukumpara sa isang damong makamandag at sa isang punong walang lilim. Ang number 2, ang gawang magaling na nagbuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili at hindi talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Uulitin ko, ang gawang magaling na nagbuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili at hindi talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. So, kung i-interpret natin, medyo naliligaw tayo, pero meron lang itong isang tinutumbok na kailangan nating gumawa ng mabuti. So, may kaugnayan dito sa una. So, kailangan ang ating buhay ay may ambisyon or mayroong layunin para sa welfare ng lahat, sa ating kabutihan. Meron ka bang may angas ka ba? Okay? Maangas ka ba? Meron ka bang paghahambog? Meron ba kayong naging karanasan sa buhay na meron kayong ginawang paghahambog? Meron tayong mga kasinungalingan at paghahambog na ginagawa. Pero ito ay sinabi nga na kapag meron kang paghahambog sa sarili, hambugon, no? At may angas, ito ay gawang di kabaitan. Ang ikatlong version ng rules ng Kartilya, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawanggawa.
ang pag-ibig sa kapwa. Uulitin ko, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawanggawa, ang pag-ibig sa kapwa. Alam kong nanonood kayo, Angel Oxin. So ito ay kawanggawa ni Judy Ann Santos. Mga kawanggawa nila, pag-ibig sa kapwa. Masasabi niyo bang ito ay fake na gawain ni na Angel Oxin and Judy Ann Santos? Lalo na si Angel Oxin, kawanggawa. Meron siyang pagpapahalaga sa kapwa sa oras ng hindi lamang sa oras dito sa television, meron siyang ganitong time para ipakita ang kawanggawa. Sa oras ng calamities, nandoon si Angel Oxin. At ito ay isang kawanggawa. Naranasan niyo na bang magkaroon ng kawanggawa? So, ito ay isang pag-ibig sa kapwa. Pagpapala, meron tayong pagpapala sa kanya kapag gumawa tayo ng kawanggawa. Magsimula tayo sa bahay. Charity begins at home. So, meron ba kayong ginawang kawanggawa sa nanay at tatay, sa mga kapatid? So, isipin kung anong ginawang kawanggawa sa pamilya. Because charity begins at home. And ang number 4 naman, maitim man o maputi ang kulay ng balat. So, ituloy kung ano itong number 4 at bilang gawain. So, ulitin ko itong tatlo, babasahin ko muli. Ang buhay na hindi ginugol sa isang banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim. Damong makamandag, kundi damong makamandag, isang damong makamandag. Number 2, ang gawaing magaling na nagbuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili at hindi talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Number 3, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawanggawa, ang pag-ibig sa kapwa. At ang number 4, maitiman, itutuloy. So, alamin ang 14 rules ng Kartilya ng Katipunan na sinulat ni Emilio Jacinto. At sa susunod nating pagkikita ay aalamin natin ang mga naidagdag na rules. Ang kay Andres Bonifacio ay ilan ba? 10. Ang kay Emilio Jacinto ay 14. So, alamin natin kung ano ang naidagdag. So, uulitin ko, ang inyong takdang gawain, ang output nyo, ay isulat ang lahat ng rules ng Kartilya ng Katipunan. At mag-interpret, try to interpret two rules in the Kartilya ng Katipunan. Choose two and then explain each. Write your own interpretation. So, itong muli, si Mrs. Gabayno, the positivist team, at your service, your companion. Kung may tanong, huwag mahiyang magtanong on Messenger. Huwag kayong mahiyang magtanong at sasagutin natin yan ng may kabaitan at bukal sa loob. So, isang magandang umaga para sa ating lahat.